Okay, mga bossing. Ay. So, of course, as usual, box na naman sa harapan ko para buksan natin. Kung ano to, sigurado, hindi ko alam kung kilala nyo to o hindi ko rin masyadong kilala to. Pero medyo nagandahan lang ako sa kanya at medyo mura kasi kaya kinuha ko na. Pero overall, with shipping and everything, medyo nagmahal din. Kaya check the mic and make sure it sound right, boys. kaya tara, buksan na natin tong box na to. Makita natin ang laman. Ayun. Here you go. So, maliit lang ang box niya. So, may mga Sentai doon. Kaya, so parang ano siya ng parang Star Rangers. So, yun. Super Mini-Pla. Okay. Kung ano man to. So, tara, buksan na natin. Tingnan natin tong. So, this is my So, teka. Pamakita nyo muna yung box. So, talagang black and white ang kanyang box. So, ayan. So, meron pa siyang cut na gano'n eh. So, try natin. Siguro din natin buksan.
So, ito na nga siya. Nabuo na siya after ng so many days ng pag-assemble nito. At dahil malapit na rin dumating yung ating Bio Robo, so Bio Man, tama-tama na ito kung baka practice na to. So sa little background from this one, so this is Sun Vulcan, so known as Taiyo Sentai Sun Vulcan. So siya pang ang 5th installment sa mga Sentai kind of ng show sa Japan noon. So mga nag-air siya ng mga 1982. Hindi ko alam kung napalabas to sa Pilipinas, pero but this really a cool robot din pagka naano mo, kung nagustuhan mo yung mga Star Rangers noon o Go Rangers. So just to introduce ko na itong mga nabuo natin. So ito yung mga kanyang mga weapons, mga shield, yung sun ball shield. So obviously it's the shield. So this is the ball compass. So dalawang kamay niya. So ito kaya pinaka solar sword. So it's really cool. Pag nabuo mo siya, ganyan yung itsura niya. So yan yung kamay. So you need to assemble these two parts. So yung compass din. So some stickers there or decals. So ito yung not too sure pero so wala makita. So ito yung sa I think they call it bull hand. Yeah, kasi parang kamay na rin, di ba, nag-grip. So lalagay nyo doon. So this is the two parts ng robot. So this is the Cosmo Vulcan. So yan. So yung parang pinaka spaceship. And this one is only operated by one pilot. Tinatawag nila si Bull Eagle. So yun yung red. At ito naman ay, so dalawa yung pilot niya. So left and right. So si Bull Shark at si Blue Panther. So yung nakasuot ng blue at saka naka-yellow. So yellow is Blue Panther and the blue is Blue Shark. So you combine it together. So nagiging become the Bull Vulcan. Right? So Cosmo Vulcan and Bull Vulcan. Saka pwede mo rin siya pag nang hindi siya robot, pag i-combine, so tinatawag nila itong Jager Vulcan. So pagka kinumbay mo siya na maging robots, so magiging si Sun Vulcan na siya. Sun Vulcan Robo. So here you go. So ito yung parang pinakalock niya dito. But if you notice, I break one of them. So I use a plier to pull it out because it's really so hard. Now it's stick. So yan. Para ikabit mo doon. So ngayon, introduce natin. Gawin na natin siyang Sun Vulcan Robo. So, tanggalin lang natin yung mga gulong niya. So, pag natanggal mo na lahat, ayan. So, here we go. Baba na natin to. At ito ay papasok natin. Here you go. Ayan. Okay, so tapos ito, tatago na doon. Okay. So ito, okay na to. Ito naman ngayon. Tanggalin na natin to. Siyempre, sabi nga itabi na to, dapat. At dito, sumata nyo to. Yung gulong na yan. Put together. At itataas natin. Ayun, hanggang maitaas mabuti. Tapos, pag naitaas ng gano'n, sasarado na natin to. Ayun. So, lock na siya. Siyempre, ayan. Same thing here. So
So, yun. So, nakabang na yun dyan. Kasi ito, ang malupit. Ayun. Yun yung kamay na doon. Doon nakatago. So, sarado natin. At pihitin natin ang ganoon. At ipasok na natin dito. See? Meron siyang articulation doon. Ayan. At papasok na natin doon. Ayun. Oopsie. So, ayan. Ito, pasok na rin natin dito. Okay, here you go. So, yun na siya. Yun na ang kanyang robot form. So, yan, hindi na lang tatago dito sa likod. Pero, still good. So, ngayon, ayan na siya. So, maganda yung forma niya kasi talagang yung old school ano niya, style. Right? So, ito yung mga weapons niya. Ito yung pinaka-sword niya. So, ayan. The best way is to do it this way. Here you go. Yung shield niya. Ayan. So, same thing as the tone pass. Pwede mong dito ilagay. At yung kanyang extra hand. So, ito, wala na to. Dahil pang ano lang to eh. Pang Bull Vulcan lang to eh. So, this one is also part of the weapon. So, if you want, you can do it this way. Here you go. Right. So there you go mga bossing. Please don't forget to subscribe para kung gusto nyo another video ng mga Mini-Pla or Super Mini-Pla or other any siyempre mga Japanese robot. Please subscribe para updated kayo sa mga latest video ko at don't forget to like and share this video. Just continue watching on this episode para makita nyo yung 360 degree view niya sa ating display stand. So, and that's all mga bossing. Thank you for watching. Stay safe and see you on the next episode. Peace out. What?